Happy na. Happy na. That's why I'm here. Ah. Mama, let's coffee. Kaya kaya ka bang kami magabuga? Kaya nga niya. Tapos sulit pa na tinapay. Let's not tinapay na. Thank you. Pero sabi si Dada, no. Pero ba ano pa? Kailangan daw, ano pa? Pero, ay, boy! Ah! Oh, Lord! Bigas ang kapilat. Huwag lang simbahan. Oo. Baka natin na. Pwede ito sa bulsa sa nagdaan. Ang sarap ko kami ng laging pants. Sa bulsa. Ay, wala na. Sabi ko sa'yo nila. Thank you so much for watching. Thank you. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw kulay sa king basan. Thank you. Thank you to those who sending heart. Hi, artwork. Thank you, Jonathan Clark. Hello, where are you from, guys? Me, I'm from Universe. Gabay na! Baka natagal naman ako. May palaman. Hindi, mapalaman kita. Mula kay kong magtuloy. Thank you for watching. Ay, may sulod. Naghanan mo. Canada, hi! From Canada. Are you wearing? Yes. Kaya. Ay, oo, marami. Ayan, na lang. Kahit ano. Anything. Thank you so much. Cute. Oh, I'm cute. Kitty. Cute. I'm cute. How I wish.
Thank you to those who hit the likes. My God, I have 1 like. Johnny, beautiful. Thank you, Johnny. Thank you for the likes, everyone. Thanks so much. I have two. I have you two like. Oh, thank you for the likes. Thank you so much. Thank you so coffee. Just coffee I offer. Good afternoon, Sir Fred. Good afternoon. Come on, it's coffee po. Greetings from Austria. Sir Peter from Austria. Tudor! Hi, Tudor, Banog. And get much time. The wife is here. Okay. Hi, Sir Fred, and to your wife, Ma'am Cheryl. Thank you so much for watching. What part of the Philippines are you from? Bicol. Sarah, she's treating you like I sleep. What the fuck? Huh? Hi, Sarah. Thank you for joining here again. Thank you so much. That's what I said. What the fuck? Hi to your wife, Sir Fred. Thank you, Sir Bob. Thank you so much. Bayar ada satu sila. Bayar ada satu. Apa kayo? Alangan yung kano? Ang may orange ka. Ayan, ang sa ano? Thank you for the likes. Thank you so much. Well, she watering plants na, but well, Tori said not to treat me like a slave. Okay. Mariluba. Well, Ate? thank you for the likes. Gab, hi na Gab! Gab! Joking. I know, you're joking. Gabriel! Hi na! Thank you, Sir Rob. Thank you so much for supporting me. I do anything she needs willingly out. Hoy! Hi na! Baka na kayo makain. Ano ang kaununta? Nay. Lutuan mo? Tapos, lutuan na tapos may pansit kanto pa baga dito sa irarang tapos lutuan ito na sa'yo. Ubus na? Wala na mas kisaya. Sa'yo pinakairarong? Wala na. Ano ka masantol? Wala. Masantol. Oo, talaga masantol. Thank you, Sir Ray Bastings. Thank you for the likes. How you speak as to know your split screen on them short you've been making? Split screen?
How you expect us? What? What's no you I don't understand. What? On is them short you been making? Like duet on TikTok. The short with the guy. She's not a guy. She's a woman, but it looks like a guy. He's not a guy. Oh my God, the short with the guy. It looks like a guy, but she's not a guy. She's what do you call this? The woman a lesbian, yes, that's a Pintayon naman. kasi nalutuan na tapos what the Alipin niya na. on TikTok I do it her because I like she's telling the Kwan the basher about the basher and to do someone jealous insecurities, something like to others. She's the man in a female to female relationship. Yeah, she have a relationship. Yes, she have a woman. They live together relationship. I do it on her on TikTok. To those who have on TikTok, please follow me on TikTok. Sheryl Ohm. Ikaw, bahala ka. I can tell. You can tell. Follow me on TikTok, everyone. Sheryl Ohm. My TikTok is Sheryl Ohm. Hi, thank you, Sarah. Please send me on PayPal for Jollibee. For spaghetti, burger, and coke flute, mango pie. Please, char. I give TikTok up years ago. Daddy Mike, she's not a Daddy Mike. She's Sir Fred. She's a Sir Fred. Okay, maybe you need to go back to TikTok again. I'm on TikTok. I'm dancing on TikTok. Then I upload here. Then I upload here on YouTube. Hello Kitty. Hello to those having a TikTok account. Please follow me on TikTok. Sheryl Ohm. Same name. Sheryl Ohm. And if someone willing to send me on my PayPal, please, for Jollibee. For the Jollibee. Please me Jollibee. Yung kapatid. Yung kapatid. Ayun. Tinadok yung Bukan Diyos na yung magpakit. Hindi. Parang man. Parang Papapul nga dito page. ay ba yung turok doon nila pag inano ka dito kakyamaw. Yung turok doon nila dito. Pag tunggod ka dito kakyahan mo. Sabalay na. Oo. Thank you for the like. Tapos na? Ano yan? Ikaw, bahala ka. Tumanak ko. Binasa, anong araw na? Maharap ka na magluto, pero hindi ka pa pwede magkatrato. Bakit ang ubod na? Okay lang. Pagaling na po ako ng puso. Ako na kami. Namalilano ka! Malapot ka naman. Ubod na rin si Dian. Ayan. Thank you so much. 3 people. Ay, paano pa 3?
I never loved this way again. No, God, thank you so much. Coffee time. Pusak ka mo. Pusak ka mo. Oh my God, just lurking, suddenly quiet. Yes! Then, halika. Gab, kao na Gab. Hati kamu siksa. Ano? Wala pa ito. Ito. Uy, hati kamu siksa. Diyan, sino nagtukdo sa inyo magpakyo? Babang! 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 Men, Bali si May. men, si kasi yun. Kasi ya dia. Ay, si Sia. Siya. Paman tabi dito sa balay ang sarap ko ng cellphone. Nakabutang sabag na ito. Ang sayo. Ang sayo ko ng cellphone. Nakabutang sabag na ito. Duwa-duwa. Pacquiao, Pacman. Manny Pacquiao, Manny Pacquiao. Pacman. Mo? Sige, gusto ko yan. Asayan mo lang, ha? Kaya, de? Apo, salamat. Kabutang dito sa Thank you so much. Thank you, sweet. Tigayin, mama. Ha? Kabutang. Uy, anak ka na! Ay, Jazz, sino nagtukdo sa imo magbakyo? Jazz, sino nagtukdo sa imo? Sino nagtukdo ba? Bad yan, bad yan. Bad, no, wag kang maganyan dyan. Yay! Sayaw, sayaw. Sayaw, Jazz. Teng, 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 teng. Pero mo sa siya. Okay, Cheryl, need to help wife. Welcome back. Thank you, Sir Fred. Take your time. Say hi to Mom Cheryl, your wife. Thank you so much. God bless. Ding mo yun ito. Bawal ka pa. Dublihon. Pero ano ito sa Silvia? Magkano ang Silvia? Ha? Magkano? Paano? Barako na naman. Mahal sa... Labor. Ano pagalpaan ko pa ano. Hi to Dor, Banob. Thank you so much to Dor. Kana po, dumakuwang ko na ikaw. No, bad ka? Ahon ko ikaw, ah. Bad ka? Sige. Told you. Ikaw, umali ka din. Kasi alam,
Walang sabi. Dati ka. Come on, let's see it. Super hungry. This is for the lunch and for the snack. Yes? Ano? Sino naglabot? Grabe ka, gaaway kayo. Bawal baga masabi ko baga bawal away. Mama. Mama. Ano daw mo sa ako? Dalan. Kaya mo na ini mo. Tingnan. Siram.
Bangot. Ano yan? Sana. Thank you for the likes. My God. Oh, di na sana lalapit ka. We need to watch our own live. Kung kaya kong iwanan ka, maybe someone needs to come, please. Sumigay. Thank you. Watching my own live. Oh my God. Love yourself first. My God. Love yourself first. Support yourself. Go Power Ranger. Thank you so much for the 6 million. Thank you so likes. Thank you so much. So hot. Hello to 6 lurking here. Shout out to you guys. Bakit?
Let me be the one who set up where. Thank you sa nag-likes. Thank you so much. Gede si Dad. Gede. Ha? Bangga. Oh my God. No. Alin? Sino nagganyan? Dad. Sino nagkagat? Ha? Sino nagkagat? Huwag tama kuwan. Yung tama ka sa upuan? Opo. Oh my God. Oo, natama ka sa upuan. Masakit? Kiss mo si Wawa. Kiss mo na si Wawa. Stop crying na. Si hi ka. Thank you sa nagla-likes. Thank you to hit the likes. Storm and every dream.
Thank you for watching. Hi sa lurking. Why is so quiet? Just liking.
Tador. Where are you from, Tador? Speak. Don't be shy. Where are you from, Tador? Bano. Thank you to those who hit the lights. Thank you so much. Jose! Oh my god, at least someone speak. I'm doing live, Jose. Obviously. Thank you to those who are liking. Oh my god. Thank you for your time, effort. Nagwaya na?
Thank you for life. Thank you for watching. Months, bro. It feels like they stalk me. Man and I know they not. Huh? This is Pharaoh right there. Now look at Jen Ortega. What is that? Huh? Who Jen Ortega? I don't know. Alex Castro. Alex, what happened? Why should I need to stand up?
my God. I look like Jen Ortega, huh? Thank you so much. Hit the likes. Thank you. Thailand governor. Oh, fuck yourself. Not allowed here. Sorry. Thank you for the like. Hi, Sir Darren. Good evening, Carol. Hi. How are you, Sir Darren? What's up? I'm good, Tinko. I hope your sound is well. Bless. Thank you, Sir Terrence. Thank you, Terrence. God bless you too. Thank you so much. Thank you so much. Excuse me.
kung gaano ka kahalaga sa buhay. Thank you sa nagla-likes, Mega. Thank you so much. I'm tired. Time. Talk a lot. Just I take a nap. Take a nap, my God. Wait lang. Wait lang.
Uy, 70K. Ah, Thank you so much. Oh my God. stop. Push ka ba? Ben? Ha? Ayaw.
Makes my heart beat. Narans. Wait lang. I'm all about you. I'm all about Nano. Nasa data? Anong gusto mo? Siya. Siya lang talaga. Go. Paka. Pakak. Pakak na, ibig sabihin sa pakak. Nauso lang. Bakit? Ano nangyari? Loko. Ito, loko. Ang sadya mo. Ito, napaano ka? Yaw! Ayaw ka na rin. Oh. Na nagpa-fly. Tiw-tiw. Butterfly. Ano to? Ano ba yan? Ano sa tiw-tiw? Ay, di ko. Dragonfly. Oo, ada. Dragonfly ba? Hindi ako sure. Dragonfly. Pero sorry, ada. Huli na! Sino ko nga ni? Huli na si Marcelo na. Ay, si Duloy. Ha? Adi, adi, adi. Sedolay. Siya, Duloy. Teng. Help her. Help her. Help her. Oh, tantol. Alzo mo dito. Sabi ko, hinog na yan. Agad ka. Bulas-lag ka. Hindi yung mga buka ini, sumihon. Ito, banana. Sige nga, damat ka ng banana. Sinakat ko yun eh. Taas, oh. Kay mamay. Tag-init mo. Gawas na. Nasa mother right. Sinakat mo din, sinakat. Oh my God, daghan. Karali, ah. Ay, siguro pakatalisan sa itong lang. Nangaslon ng gada ko dito sa pasakan. Wait lang. Aglirik na lang ako mga bata. Hindi yung nasa plastic. Pagkakaano nila yung mga Nasa plastic. Hindi yun. Hindi yun. Oh, tantol. Tantol. pagod ng mga buwan. Asan is? Ah, sa puno. Kita sila pa o pa ano. Pa ano. Batang mo sa repe, mas kisa. Hindi repe na lang. Baka na yun sila. Gano'n ini? Tunga sa ako doon ini. Pinihan ko lang. Bili. Hindi ito, parang yun. Ano ko? Ano ko? Ito. Di yung dalang tao, di. Hindi, sulihon.
Ah, galingon. Ano naman sunod-sunod ko? Mga buka yun. Mga buka yan. Sige na, katuloy. Oo, makuha ka mo pang ano. Hindi mo na, inis mo din. Hingin ba? Nanobi ako. Tatamis. Matamis! Oh my God! Dere mo yan eh. Alam ko, dere mo. Masarap sa digula yung lugar. Bayan mo yung Oh, kung gusto mo, kung kaya mo. Marala ka. Ah. Mauna na ba yan? Pakiritong ka. So, yung uling na mo. Yung uling na mo. oh, matabas! Oh, para hindi ko lang. Hindi mapapalik. Masarap? Yan, yan. Ay, sorry na. Ay, tubig. Natulong mo ni Ash, naliso. Ikaw. Tulog mo yun, Ma-America. If you could see what I see, radiates circle mo. Natulog mo yun, Ash. Ayaw din dito ako. Kuda nga yan. Ano yun? Itik. Itik. Ano yung suda? Ano, lalo na kami, ano yung kuya. Lalo na ako. Kasi, Matamis ang liso. Lisa. Laplapon mo. Laplapon mo, tapos sasabay ang tamis. Ako ba pag nagano? Laplap. Ay, laplap. Wala, nakapila. Laplap. Laplapon mo. Oo nga, yan ko lang naintindihan ang reaction mo. Laplapon mo ba? Habibe, hindi lang ngangahon. Diri mo bibigit? Diri mo gitan laplapon? Ampul mang kuno. Ano yung naharayun na yan, namatian ng labang. Yun. Mura man apple. Santol ang nandiyan. Santol. Mahirap Santol na tayo. tapos banana. Ang Maula ka apple, ngayon. pag mahirap yung apple, may naman tayo. Kaya santol. Kaya santol tayo. Huwag tayo magpapahalata na mahirap. Kasi mayaman tayo, may Uy, guide. dumaan na yun. Yes. Dumaan na yun. Dumaan mo na nga yun. Aliso. Kaya kung matulong mo yun. Banda. Ayaw kayo kuyag-kuyag sa liso. Kaya nga ni. Ano na yan?
Ruben, asin. Ayun pa kaya ako Sino naman. nagsakat doon? Oo. Kaso sinapat ang buso. Buso Wala ako. apple. Okay, wala mong... Santol yan, hindi yan apple. Santol. Kumadarapat eh. Solo ka lang? Kami doon ni Leah. You want santol? Tagapuntun ko si Leah. Wala ka mo yun si Ben. Uwa pa lang. Hi, si Bim. Welcome guys! Hi, si Bim. Ito na yun. Ano yan? Huwag mo na niya, apple yun. Nga, pakagataan lo, kanuha mo, kung kaya mo. Sige daw, wow. Sibuwa mo nga niyo, nangu. You want apple? Oh, dapat ka ni Buwa. Gusto mo na apple? Laplapan apple. Laplapan na, dali na. Ang papel mo, ha? Ang papel mo. Ano iso? Tabis bagang liso. Bibias? Oh. Hindi nga kayo ko, ha? Hindi ko mo, Gab. Bagay, si Kuya. Mama mo, magkaroon ka magsan sa mama mo. Tinanong sa ako na followers lang tayo. Apple ko, no. Santol yun. Santol yan. Bali na numi man. Sige na, hingin ko kanuha. Lagi ka may kumabawa na, hindi naman mauubos, hindi naman Kuya na doon. Maasim yan kasi. Hinhinay ko, tikman mo lang kay Uwa. Okay, yung paglasa. Tikman mo. Tikman mo. Badi. Kasi ram. Masaram? You want more? Masaram? Oo, okay ko, no. Yan talaga din ako na ano pa na. Nano? Bali may ulo. Bulod? Sali to eh. Ay. Magayang paso ng busis ni Wuwa. Ay, pwede pa tayo pang ano, pang senior yan. And I want you to know. Biscuit ikaw. Maybe magkaong-kaong ka ba bang? Palakas ka bang? Palakas. Lakas, strong. Sabi daw. Dito pa, luya-luya. I want you to know. Dito tayo. Nasa CR. Hindi hala ang sabi. Dala ni Kuya Mark. Wag, sampol. Ay, bal pa. Ipainom. May santol. Ano? Magsalita ka kasi.
ang pig. Pero itik pa. 10. TJ, no pervert here. Sorry. So easy for me to pick out the... Hindi ba ito ba? May English pa naman. Dahil hirap mag-explain pag Low battery. Please charge. Kaya si Church sa mga kasal ko, dito surakin ako. Ang cellphone mo lang ganito. Karaan na ka mo, nagkaan mo minigay. Sana ini na isuruda iit. Lulu, kanyan ni Kuya Ben. Basta naman talaga yan dito. Basta naman niya di, ano, kulong ka. Basta naman na. Si Gab, pag nag-ano ngayon mo si Gab, nag-iir-giring siya sa... Sabi niya, minsan nga niya nagpapantuloy. Oo, kahit ano, napagan-pagan ito sa ano, niya, kapractice. Kapag kakaaga na ay napractice siya. Ay, nag-practice siya sa iyo. Sa'yo, minsan na, kung ano lang, kung ano lang siya. Basta tapos na pag tumina, nag-iirog pa. Pag tumina, nag-iirog pa siya sa ano. Nag-iirog lang siya mo. Tapos na Bagal mo, ano nasanay ito? na siya. Bagal magayon niya ito na step eh. Ano pa danas-danas. Naiirog siya na lalaki. Napakitan din ako eh. Mayroon sa lalaki. Lalo na kay Kuya Billa. Oo. Bago ulit nag-practice na yung pag nakaram na lang sa dala. Nakaram na lang sa dala. Na-impose mo ito dito? Nag-post ka? Orang pag-post. Paano ba po sa kuna daghan nagpuros bagan Sabi pa nag-share. Share. Share na lang ako. Share. Hindi naman na-pay. Baka info. Pero sininfo. O, i-open mo. I-open mo yun. Hindi man parang ano, bagsan. Bagsang yung saraya. Ang mga barangay official. Kasi nang si As, baudang ka din dala mo, ha? Ayaw mo naman eh, kaya masaklot siya hipo. Isang Malay niya, di ba sa fruit pa? nauyang nga siya, palahari niya sa gula. Medyo na lang sa fruit. Natag niya sa Hi, hello, Ahmed. Hi, Ahmed. Ay, ito ka dyan ko rin ito, ha? Ganda akong pakalhan. Dako. Maganda yung magay pakalo. Nagpugo. Ano problema? Huwag na nga tubo ka ng bibit. Dili ka asan so kahit kung matulon mo yun. Lawag ha. Ay, ang gusto mo. I'm fine, Ahmed. Tutup lang. How are you? How about you? Sarap, kames. Kames. Masarap man liso. Oo na, liso. Dere mo pakali si Mark. Talaga nagsakat siya magbigay sina. Ako nga kagustuhan ko man magkaon. Nabulot kami dito karamamabid niya. Pag nakakaunong ko lang talaga na di mo mapigilan, talagang may mo ka talaga na Yan, cravings mo baga? Oo. Mawawala load. Malarga na. Kuya. May mutaho. Ay, tulong ka lang. Si dada mo payo ka daw, Ash. Kuya mo bimimayo rin. Kuya Billa. Ano naman dito si Bimbo?
kanina, bagang kaupo din kuya mo si ano. Kaya mga naman basta si Bingo na mga kasuhon. Pagi man ako babang. Bukas na, bebe? Bukas ikaw. Ayaw mo na? Nagduduwa-duwa sila, ano ba? Ha, tagam ko ba to? Parang alanganin nata. Ayaw na, nahiya na ako. Kinuha pa nara niya. Nahiya na ako. Bang. Oh, hindi Bibi As, ikaw, inlalawag ka suna. Ikaw mo, gigigil na ako dato ng ulo mo. Nalubi ako. Masarap mo ng anliso. Matamisin pa na. Tangison. O ba di hilaw-hilaw pa kaya maano-ano panit? Ha? I want you to know. Thank you sa likes. Hi guys! Isang saligulay. I want you to know I love you the most. Gusto mo pa? Ha? Ako na mahawak si Lula na kahit kung ano man dito. Yeah. Yata niya. Para mahalian mo ano. Ito dun sa pasakay, di ko maintindihan magmamalay. Nagparaturo man. Nagpapasakay ka? Dahil ako sa kapilihan ko sa bagan Sa init. Sa init tada. Hindi ma, talagang, ano lang talaga ang lawat. O ba, naglawang ka? Tapos na, Tapos ka na. nakatapos pala. Sino yan pa din na nag-bring sa kanila? Father Warren. Ano putik ba dyan? Pagbayag ito sa tunong, mahal na araw na. Oo, si Father. Sa nakagiyag ka. Si Vito na pa rin, nababaw lang. Oo, nangatin na. Pangkaon niya to? Niyan niya to na year o san last year. Ano yan? Ano yan? Bagan last year na ito. Ay, oo, last year. Kaya niyan, bagan din ako nakakawag kay ano. Hindi ka magkaon sa akin, kaya kaon ka sa. Wala, nagkaon na dahil sa akin. Ilan kasi yan. Nagpapaka banana? Pagkaamba na Oo, natapos na nagkaon pala niya. Ikaw yung gagawin? Wala na yan, nagkaon. Tapos hindi man yan naubos. Ano na? Tama na, bibi. Ay mo. Sarap? Kasing sarap niya. Kasing sarap lang. Kuya Gab! I want Kuya Gab! Parang kaong kada mga kakaitan. Kasi na? Ito gayo. Halos wala naman. Taghano naman. 13 yun. Ay, sobra. Yan, tama na. I want you to know. Crazy na? Ayun si na? May gayon. Sana all.
Tugot na ako. Tugot na siya. Ilanong year ka? Anong grade? Als. Als ka? Anong kaya na? Anong als ka? Grade? Dahil sa grade. Ha? Dahil sa grade. But Napatiwala I ko. mean, als ka na nga sa elementary high school. High school. Pakali. Eh, grade 7, 17. Putik yan. Sabi nga ni Papa, hindi pa ako nakapagpalo nito. Alam mo, buti. Bakit? Ano din? Hi, what happened? Carlos. Hi, Carlos. Ephraim. You're so kind. Thank you for watching. Thank you so much. Ano yun? Ang kanay? Sabi ko, dati rin, bali pag-insipada yung like, yan! Mag-route pa kong pinsin. Mama, pansit mo na, diba? O, dito ito nila, Tracy.
Thank you so much. Thank you so much. Bye. I'm doing live later.